Sampo! Sampo siya? Ako isa? Pagod na ako. Sabi mo ako. Yun dong, kunin mo dong, yun dong. Hindi kami pupunta eh. Sinabi ko kay Mami. Pag pumunta si Mami. Dito yun! Sabi nila! Nasa sarap. Ay. Nas! Alalay, alalay! Yeah, vlog yan? Oo. Ah, shout out! Kuya, tutok kuya, kumakan na. Ayan na, kumakan na, kuya. Ayan na, nakubad. Kumakan na, ayan, kuya. Ano na naman yan, no? Ha? Ya, vlogger ka daw, ya? Bahay nila?
Dadaan natin yung mga gabi. Wag ha? Wala ako nandito lang diba? Wala kang magawa kahit pa ngayon na hindi mo sabihin Alam ko yun. Yan, punta ni Jay pa, bigyan mo nakataas na naman. Kasi yung sana bibira ka Mag-book nga. Tulog ko na. Nong, pero martilyo mo lang. Aba! Si Kel! Sali na ako daw! Oh, Miguel, napunta mo doon. Kaya! Uday, tumbi! Ulo!
Ilagay na sa wali ang ating Laki, nanunulat si Ethan kaganina. Asan? Ito yun? Yung siya nga nawakan na eh. Ay, malaki! Mga, sisimula na! Wala na tayong kota. Wala, tinanong ko doon, may kota. dalawang leg. Sa 31. Naman tayo, kung hindi yung bago yan. Barya ko yan. Yes na lang. Ha? Yes na lang. Send mo na lang kayo.